Good morning guys! For today's video ay magpapalit tayo ng filter at mineralizer sa ating potable drinking water. Ito ay binubuo ng 5 filter pieces. Una is 5 micron sediment filter, pangalawa is JAC or granular activated carbon filter, at ang pangatlo is black carbon filter. Pang-apat is RO membrane or reverse osmosis membrane. At ang panglima is post-carbon filter. Una ko nang tinanggal yung 5 micron sediment filter at nakita nyo, ito ay sobrang dumi na. Ito naman is JAC carbon filter o granular activated carbon filter. At ang pangatlo is black carbon filter. Ngayon ay all set na, ilalagay ko na yung mga bagong filter sa cartridge at isasalpak na natin sa system. Ito naman ang osmosis membrane o reverse osmosis. Ang osmosis membrane ay isang semi-permeable membrane na gamit sa osmosis. Isang proseso kung saan ang solvent or tubig ay dumadaloy sa pamamagitan ng membrane mula sa isang lugar na may mababang konsentrasyon ng solute patungo sa isang lugar na may mataas na concentration ng solute upang mag-equilibrate. And lastly, ang post-carbon filter. Ito naman ay mayroong activated carbon filter para ma-improve ang lasa ng tubig at pumipigil sa paglaki ng bacterial growth.